Ito kami. Ito yung preparation namin. Salamat sa lahat ng mga blessings. Sa thankful na rin na safe away from COVID. And ito, Happy New Year sa lahat dyan. Happy New Year. God bless. Happy New Year sa lahat. Happy New Year everyone. Yung New Year namin dito, may mga konti lang din preparation. Saka celebrate ang Happy New Year. Sana sa 2021 maging okay na. Wala na ang sana. Sa lahat sa buong mundo, ito po yung preparation namin for the new year. Ayan po, medyo bawas na kasi kumain ng lunch. Then, liluto na po yung beef. Maga pa kasi para mag-gulo 4-5 p.m. Ayan, Happy New Year sa lahat. Sana sa 2021 wala na tayong mabibigyan at pasanin ng mga health. Nakakatakot. Happy New Year sa lahat. Happy New Year sa buong pamilya ko, sa mga kaibigan, at sa mga pati na rin sa lahat na nagalit sa akin. Happy New Year sa inyo. Hello guys, this is how we celebrate New Year here in Costa Rica. Happy New Year everyone, and thank you for watching my channel. Please like and subscribe. Thank you for watching. Happy New Year. Bye. Bye-bye.